Wara makailangan mapaso nga panahon hapaghatag hinbulig ng serbisyo han First Eastern Samar Police Mobile Force Company kunias PMFC. Iniin matapos pangunahan inasa nga community outreach activity han natad mismo han headquarters siniha Barangay Lunang, Bungtuhan Dolores kakulop nga adlaw. Hapamumuno ni Police Major Marval Diaz, Force Commander han ESPMFC, katuyuan hanto na sabi nga aktibidad nga malibrihan gastos ang mga kaganak yan nga bakasyon. Masobrahin 50 nga kabataan upod na yung katigurangan, tika nga mga bungtuhan kan Avi Dolores ngan oras ang nakapanhimulo sin libre nga turi ngan libre nga arot. Sumalakan Major Diaz, ini nga inisyatibo ang kabayan ng era misyon nga parigunan ang sumpayan han kapulisan nga daha komunidad. Ngayon lang din namin yan, particularly ngayong summer, kasi vacation pa ng mga bata, at least they will still have time para mag-heal, para pagpasok sa susunod na eskwela, okay na. Tapos, as part din ng sa hygiene din kasi ng lalaki, part din ng culture at saka tradition natin mga Pilipino. So, we chose na magbigay ng ganitong klaseng activity. Tapos big help din kasi siya actually sa mga underserved na family kasi as of now, mahal na din talaga po yung pagpapatuloy. Lalo sa mga private hospital. Even in the public, may bayad na din po kasi yung pagpapatuloy. So kahit pa paano, in our own little ways, is nakakapagbigay kami kahit konting tulong para sa mga members ng community. Ngan para makuhan kilbahan kabataan samtang naguhulatan ira turno, may libre nga ice cream nga gindistribueran kapulisan nga naghatagin kalipayan han kabataan. Ngan tungod kay gindumaran aktibidad yan nga summer vacation, sufisyente ang panahon ng mga bata nga mahuwasan ira ginoperahan ngan makarecover antes bumalik ang klase. Nagin malang puso ng outreach program han First Eastern Samar Police Mobile Force Company hapakipagsumpayan han iba-iba nga ahensya ngan grupo. Iniinhin lalakipan han Eastern Samar Provincial Medical Team han Eastern Samar Police, Regional ng Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development, Dolores Municipal Police Station, Borongan City Police Station, ngan 52nd Infantry Battalion, 8th Infantry Division han Philippine Army. Hapagtapos ng programa igin patapod ni Major Diaz nga padayon ang pagserbisyo han First Eastern Samar Police Mobile Force Company. Subayan tinguhan bagong Pilipinas, diin ang serbisyohan PNP and madagmit tangkod ngan inaabat. So, in behalf of our Regional Director, Police Brigadier General Jason L. Capoy, and our very supportive Provincial Director, Police Colonel Ernesto R. Macasil, dito po sa First ESPMFC, kami po ay patuloy na magbibigay ng serbisyo na may kasamang puso. Dahil sa bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Para bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.